Pasay. Ayan si Ina. Hinintay ko muna ng makadaan bago ko pumasok. Posisyon. Posisyon ni Inang Pinyo Francia. Boundary. Yung mga estudyante lumabas. Ito oras to, sumaba mo. Maba. Layo ba? Ito sa ayan at papasok na ako sa trabaho. Bali, pinadaan ko lang si yung himahin ni Inang Pinya Francia. Tindahan ko. Hinatid pala yun dun sa San Roque. Ito na yung mga humatid.
dami. Dami nila. Padaanin ko muna, hindi ako makadaan. Yun. Let's go na tayo. Para makapasok na tayo. At sa linggo ay Sabado. Sa Sabado pupunta kami ng Naga. Doon sa mismong nilalagyan ng imahe ni Inang Peña Francia. Doon kami mismo pupunta kasi nakapangako ako na pupunta. Kasi pag mismo mismo pinta kasi na ng Peña Francia ay halos wala akong maparadahan. Kasi noon nung baby pa nang gusto si Hailey ay pumupunta kami dyan ni Ami 2 beses. Kaso layo ng lalakaran talaga. Kumbaga magpipinitin siya talaga. Tapos sila amin yan, pag ginagawa ko noon, palalakarin ko na sila. Kasi bawal yung sasakyan makalapit doon sa mismo simbahan. Biyahe na tayo. At sila papa, inaalok ko sila papa. Sila mama. Doon ko kung may sasama ng mga kapatid ko. Tapos may magkakatay sa bukas. Pinaporder ko sa amin ng 2 kilo na karne para magbaon na lang kami. Para medyo nakatipid-tipid tayo. Ang importante may baon. Dito na ako San Roque. Bahay ni Kuya Noli. Huwagan mo ang aking kamay. Paus pa talaga ako eh. Tayong dalawa'y isip na maligayaan. Dito na ako sa lugar ko kung saan ako pinanganak. Para bang tayo nakatanda. Puso ang paghihintay. Happy Fiesta San Roque. Dito na ako sa Arco. Pasok na kay Latricia, Barangay San Roque.
Kahapon yung dala ko yung van. Ngayon naman yung dala ko yung motor. Biglang umulan. Dito na tayo sa kanila. Yung isa, driver niya. Si Boyet. Kamusta yung unang gabi? May mumu. Okay man? May mumu. Sabi Tricia Maria, may mumu. Ayos tulugan? Okay lang ako. Maganda yung tulog ka. Ewan ko ba dito sa dalawa na to? Nanibago pa? Mumu daw. Nanibago pa yon. Unang tulog na pala nila. Kaya Sadi? Lumipat na sila. Nagpipintura, skim coat. Tingnan natin kung ano yung posisyon natin kasi skim coat, pintura sila eh. Yo! Umuay. Boss! Na! Gabi na! Hindi. Ay, kita lagi. Apa kali nagkaroon sa gabi? Ha? Oras lang pa. Nagpanggabangin. Yung Nabakas-bakas na tayo doon. Ayan. At nilipatan nila kagabi. Sinubukan na nilang tulugan. Oh. Ang ganda na ng bahay. Ayan na. Dito nga pala pipinturahan tong pinturahan pa dito. Puting-puti. Puntan natin si Kuya. Niluluto mo, Kuya? Tinula ko. Tinula. Dahil daman siya sa isura sa dagat. Dangon sa dagat ay isura. Tinula. Hindi ako kaya Umuwi. ang magluto. Ha? Hindi ako tatawaning magluto. Sana. Lakas apoy mo ay. Ito nakaruti. Yan, si Tricia. Kumusta Tricia sa uno? Kumusta yung unang tulog mo? Ay multo kuya. Oh? Bakit? Biglang bumukas yung pinto Oh? niya kahit nakalak. Ano lang yun? Kinapos lang yun sa ano? May pasok? May pasok daw. Ayan na.
Tinola. Ni Lola. Yan mga ka-RGSM, bali yung gagawin natin ngayon dito ay ito. Kaskasin ko muna yung mga bukol-bukol bago natin pinturahan para magandang tingnan. Sila nasa loob sila. Nandito na ako sa labas para di magkahagipan ng vlog. Bakit sa karamihan na pwedeng mapuwing mata pa? Yung pwede matakbo. Natukol pa tayo ka umahon. Kapal nitong mga kapal. Mga babaklasin.
Huwag kang tutong babigla, dahan-dahan lang. Alright, Rico. Hindi pa natin mo. Ha? Hindi pa natin. Kinakulay-kulin mo. Alam.
Alright. Rocking your eyes. Everybody, everybody. Sa isang buti ng alak tayo nagsimula. Mga panahon tayo ay walang wala. Pero kahit gano'n, kita pa rin tayo. Sa isang buti hanggang sa lumipas na nga ang maraming taon. May kanya-kanya na tayong buhay ngayon. Shoutout sa anonymous na sponsor ko nitong mic. Yan. Thank you. Shoutout po at ito po sa work niyo. Ingat palagi sa trabaho. Alam niyo na po kung sino ka. At kahit malayo yung aking GoPro, ay dinig pa rin yung aking boses. Na hindi mag-iingat para bang wala nabukasan ang kahagitan ang niligawan at tumayos na pagkakaligan. Ha? Karin yung mga buwang kaibigan ang maasahan. Oh, di na tayo
bata. Pakulayin na natin. Matirahin pa ito ni Tilo. Shoutout kay Tilo. Tilo. Shoutout sa'yo, Tilo. Adi poste di ano, iba ko na. Adi poste. Makulay ang buhay. Makulay ang buhay sa sinabuang gulay. Alright. Narito ako sa isang lugar na di ko maintindihan. Nakikipagsapalaran sa buhay na ang hantungan ay kawalan. Di numero ang galaw ng taon, bawat gawin may presyo. Narito ako sa isang lugar na di ko maintindihan. Mo, daing ng tao ay di pinapansin, binubulong sa hangin. Pagkain sa araw-araw, di malaman paano pagkakasyahin. Kakarampot, nasa sahurin, sobrang mahal ng mga bilihin. Narito ako sa isang lugar